Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Bakit Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And if you need career coach, yan, to advance your career, just contact me, 0939-5254-311. Alright, so mag-message ka lang po sa akin. So, we'll be discussing the terms kung paano tayo magkakaroon ng coaching session. Alright, so tanong sa atin ay una-una, sino daw ba ang mga nasa middle class? At pangalawa, bakit ba yung mga nasa middle class hindi makaangat sa pagiging mayaman? So, ganito po yan, yung ating economic status, o status natin sa buhay. So, poor, middle class, tsaka yung rich. So, ito yung mga taong nasa middle class. So, bakit ba hindi sila makaangat doon sa level ng pagiging rich? Or hirap na hirap sila makaangat, alright? So, una, define muna natin, sino ba yung mga nasa middle class? Yung nasa middle class po, ito po yung mga taong merong ito basically mga employed. Okay? So, ito yung mga may sweldo ng tuwing kinsenas, tong katapusan, yung may bahay sila, nakakapamili ng gusto nila. Okay? So, hindi na sila nangungutang for their mga basic needs nila, basic commodities nila. Okay? So, yan yung mga middle class. Okay? At maraming tao na nasa middle class, okay? Now, ang problem is, bakit marami po sa kanila, and most of them, hindi nakakatawid o hindi nakakaangat going to yung boundary ng rich people, right? There are two reasons bakit hindi po sila makatawid, okay? Una-una, hindi sila, yung mindset kasi niyan, from poor kasi po yan basically, okay? Mula sa pagiging poor, nalipat sila sa middle class kasi they were employed, okay? So, hindi sila na-trained o hindi po sila oriented, okay? Tungkol dun sa lifestyle or mindset ng rich people. So, hindi sila nag-venture into different things that will make them rich, okay? So, hindi sila naghahangad na magkaroon pa sila ng negosyo, okay? So, satisfied na sila dun sa pasok sila, uwi sila, doon ng TV or outing ng family, something like that. So, dun umiikot yung buhay nila. So, hindi sila nag-venture into investment, okay? So, basta pagka sweldo nila, bayad dito, gastos doon. So, yun po sila. So, that's the middle class. Yun yung unang dahilan ba't hindi sila nakakanga sa pagiging mayaman because hindi sila nag-venture into something that will make them really rich, okay? Second reason ba't hindi sila nakakatawid dun sa boundary na yon is ang dami kasi nilang mga binibili, ina-acquire, na umuubos nung malaking percentage ng pera nila. Okay? So, ito yung trabaho, isa pang trabaho ng mga taong nasa middle class. Ito po yung naglo-loan ng mga gadgets. Yan. Mahilig mag-loan ng mga gadgets. Mahilig muna mamili ng mga malalaking flat screen TV, mag-loan ng car. Maraming nilo-loan, maraming kinukuha. So, sa halip na pang-invest po nila ang pera, ibinabayad po nila doon. Sa halip na mag-isip sila ng magbininegosyo ko o kaya ito magiging sideline ko or something like that. So, hindi po nila ginagawa. Instead, they are spending their money do sa mga iba't ibang bagay. They are busy planning saan ako pupunta, anong bibilin ko sa bonus. Right now, panahon ng bonus. Hello, mga nakatanggap na ng bonus. Tanungin natin kung may kakilala ka nasa middle class, nag-bonus, anong ginawa? Una, pinambayad na yan ng utang. Pangalawa, magmamall. Pangatlo, bibili nito, di ba? Madalang na may marinig kang pag nag-bonus, ay, invest ko na itong 5,000, di ba? Mag-start na ako sa mutual funds. Atong 3,000, pupunta na ako sa co-op, ano ko na to. O kaya itong kahit 3,000 lang, o 10% lang, 20% ng bonus mo, i-ano ko na, i-save ko na siya sa bangko, di ba? So, madalang yung ganon, alright? At yun yung mga middle class. Yung pagkakuha ng sweldo, gastos agad. That's the middle class, alright? So, kung ikaw ngayon, umaga na to, na-realize mo, Ma'am G, nasa middle class ako, gusto kong umangat dun sa, from middle class to rich, so, madali lang po. Ang gawin mo, una-una ay baguhin ang mindset, baguhin ang takbo ng isip. You go back to my video, kagabi, at least, I think na-upload kagabi yun, what if you disrupt your mind? What if umalis ka doon sa traditional way?
na pagkatanggap mo ng sweldo mo, bibili ka ng something like 97% ng tao, ganun Ibahin mo naman. So, what if, okay, i-postpone mo muna yung mga pagbibili ng mga bagay na yan and you venture into business or investment. Okay, so yan ang sikreto para makatawid ka from middle class to being rich. By the way, congratulations kasi nasa middle class ka na, wala na sa poor, di ba? Okay? So, please share this video sa mga friends mo na alam mo, nasa middle class at may chance naman maging rich para matulungan natin silang ma-inspire. And if you need a speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. And, boy, samahan mo ako. Let's go! Let's go!